sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Sound. Sound check. That's mic 1, 2, 3. Sound. Makialam, matuto at magdesisyon ho ng tama. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Isang magandang umaga mga kabalen. At welcome sa inyong paboritong programa online. Ako po si Justin Dizon. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong mga totohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto. Kumusta ho kayo mga ka-stream? At live na live ho tayong napapanood ngayong araw ng Biyernes sa ating iba't ibang social media platforms, sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Live din ho itong napapanood sa ating YouTube channel at CLTV36 Official. Kaya naman kabalen, karehiyon, mag-subscribe na kayo dito sa ating YouTube channel para mas makita, mapanood yung iba't ibang content ng CLTV36 tungkol ho sa mga kaganapan dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Siyempre, live na live din ito nationwide via
Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao napapanood itong ating programa. Ganyan din ho sa Air Cable Converge Channel 71 at dito ho sa ating Rehiyon Central Luzon sa ating 37 cable partners at sa Free TV Channel 36 dito naman sa Kalakhang, Pampanga. Kabalen, araw ho ng Biyernes, March 27 at marami ho yung inaasahan nating pabiyahe ngayong araw dahil next week. Sa araw ho ng Linggo ay simula na itong Holy Week, yung Palm Sunday. At expected ho yung of course yung suspension ng mga klase nandyan na, yung suspension o yung break dyan sa trabaho, break sa klase sa eskwela. Kaya naman, eto mga kabalen, silipin natin yung sitwasyon ng mga kalsada ngayong araw ng Biyernes. Maya-maya lamang ay pupuntahan din ang ating mga kasama dito ho sa CLTV 36 News at itong mga pangunahing terminal dito ho sa Central Luzon, dito sa Pampanga, partikular itong Dao Bus Terminal kung saan ay sinasabi nating gateway to the north and south, di ba? Gateway dito ho sa norte and dun sa ibang bahagi pa ng Luzon. Nariyan yung mga sasakyan. Actually pati sa south, di ba? Going Manila, going to Pasay rather. Marami hong biyahe ng bus diyan sa may Dao Bus Terminal. Yan, bago tayo magpatuloy, batiin ko lang yung mga maagang tumutok dito sa ating programa. Angelo Redaha. Maraming salamat, Angelo Redaha. Ayan, happy weekend, Kuyang Justin Dizon watching from Malolos City, Bulacan. Yan, pagbati sa mga taga Malolos. Earth Hour daw sa Sabado, sabi ni Angelo Redaha. Ayan, and Palm Sunday naman, March 29. Yan, done, like, and share. Nakatutok din sa ating programa, ating kaibigan, Joel Stephen Manalo. Ayan Justin, Maya Payabak, Mi Kamal ing kape, ampo ing mayumu. Sabi ni Con Joel, aru! Yan ho mga kabalen, epekto na nitong sinasabing ito yung inaasahang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng presyo ho ng produktong petrolyo. Nung 2 days ago, di ba, si Pangulong Bongbong Marcos humarap po sa ating mga kababayan. Sinabi na nakausap niya yung pribadong sektor, yung mga manufacturers at itong kape, yung mga pangunahing bilihin rather, ay hindi muna magtataas hanggat kaya. Yun ho yung sinabi ni Pangulong Marcos. So ito sabi ng ating kababayan, Mi Kamal kanu ining kape ang poing mayumo at Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Yan ho yung saloobin ng ating mga kababayan. Ayan. Nakatutok, Yoy Manalo. Maraming salamat. Maraming salamat, Con Joel. At yan, di takakay ganyan. Bawasan mo niya yung mayumo. Harapin. Hali. But kidding aside, ito epekto talaga ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at yan ho yan, sinabi ng ating kababayan na naranasan na nila yung pagtaas ng presyo ng kape at ng asukal. Sabi ni Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Nakatutok din si Yoy Manalo. Maraming salamat sa inyong pagsuporta dito sa ating programang Newsstream. Ito, mga kabalen, sa mga nakikibalita naman ho sa sitwasyon ng trapiko muna. Dito tayo sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Yung mga babiyahe po ngayong araw ng Biyernes, ito yung aasahan ninyong senaryo sa iba't ibang bahagi ng syudad San Fernando. Dito ho sa may boundary ng Angeles City at ng San Fernando, dyan sa may Barangay Santo Domingo, Angeles City at dyan sa may Telabas, Dagan, City of San Fernando.
ay light traffic sa mga oras na ito. May bahagyang tukod lamang if you are headed north o going to Angeles City. Asahan ninyo yung bahagyang slowdown dyan ho sa papasok ng arko ng Angeles City. O yung galing kayo ng San Fernando, ayan, may bahagyang bahagya lamang but light traffic yung sitwasyon dyan. Ganyan din ho sa may Panings, if you are headed towards Clark, Freeport Zone at planong dumaan ng Phil-Am Friendship Highway, abay maluwag ho ang sitwasyon dyan sa may area ng Panings. Maluwag din ang sitwasyon sa may Holy Angel Village, dyan ho sa may syudad, San Fernando, yung kanto. At dyan sa Baliti, light traffic din as of 10:23, ngayon pong Biyernes, March 27. Dito ho muna, Baliti. Speaking of Baliti, ito ho mga kabalin Ang inyong lingkod, Justin Dizon, nagbibisikleta kagabi. Alas 9 ng gabi, 9:30. Diyan ho sa may, galing ng syudad San Fernando, going to Angeles City. Yan hong Baliti traffic light. Ito, gusto ko lang ibahagi, gusto kong puntuhan. Habang kami ho'y naghihintay, ako'y naghihintay dyan sa may Baliti traffic light. Dahil red light, di syempre, hindi ka pwedeng dumiretso, di ba? Meron hong 4 na truck, dump truck, 4, ang hindi rumispeto doon sa traffic light na pula. Yung isa, muntikan pang babangga, yung pumapasok na galing ho dyan sa Barangay Baliti. Gawa nga ng dinedma hindi pinapansin yung traffic light. Mga malalaking truck ho ito. Marami na ho kami naibalita, mga aksidente, disgrasya sa kalsada. Sorry, I will not call them accidents. Mga disgrasya sa kalsada, mga road crash, na galing ho na ang dahilan hindi sumusunod sa batas trapiko. Ito ho, pakiusap sa mga malalaking truck, lalo na doon sa mga nagmamaneho ng truck. Pag ho red light, mangyari lamang huminto ho kayo. Hindi dahil malaki kayo, wala ho kayong hindi kayo kasali doon sa mga dapat mag-stop doon sa red light na yon. Napakadelikado ho Hindi ko linalahat, of course. Marami hong mga truck driver nakakasabay ko papagbigay din. Pero ito, I'm sure marami rin. May mga nakaranas, may mga mailan-ilan na truck driver dyan na kahit pula yung ilaw ng traffic light, itutuloy pa din. Tapos pagka nagkaroon ng disgrasya, wag ho niyong hintayin, na kayo'y marating doon sa ganong sitwasyon. Respetuhin po yung mga road signages, yung mga traffic light, So, ayan, nabanggit ko lang, naalala ko yung Baliti portion, Silipin natin, sitwasyon naman dito sa may Sindalan, light traffic. Ganyan din ho sa may Del Rosario traffic light, ayan. Section ay maluwag din ho ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Maluwag din ang daloy ng trapiko dyan sa may Sakop Maimpis at dito ho sa may St. Jude. Light traffic din mga kabalen dyan sa may portion naman ng Dolores Macabacle at yung JBL at sa may downtown San Fernando. Balitang matatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Tuloy-tuloy ho tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito naman sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway ngayong araw ng Biyernes 10/27. Sa mga babiyahe po uuwi dito sa ating rehiyon ngayong araw ay kung maaga kayo ngayong 10/27, wala ho kayong mararanasang aberya dyan sa may portion ng Balintawak Toll Plaza. Yung patungo ho ng norte ay maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Samantala, dito ho sa may southbound section ng Kanumay Valenzuela ay medyo
meron na hong pagbigat ng daloy ng trapiko. Ramdam na yung pagbigat ng daloy ng trapiko patungo ho ng Metro Manila. Diyan sa portion ng Kanumay, Valenzuela, but light traffic pa din ayon ho sa monitoring natin dito sa NLEX page, yung traffic advisory. Mindanao Toll Plaza ay may konting choke point dahil ongoing ho yung road construction o yung construction works dyan sa section na yan ng NLEX. And may Kawayan southbound, light traffic pa sa mga oras na ito. And even yung northbound section, light traffic sa mga oras pong ito. Bukawi Toll Plaza, maluwag din ang daloy ng trapiko. Ganyan din ho sa magkabilang linya ng NLEX, sakop ho ng siyudad San Fernando. Pero kapansin-pansin na, mas marami na hong mga sasakyan patungong norte sa mga oras na ito. Antabay lamang ho sa CLTV 36 News para sa iba pang mga traffic update. Lalong-lalo na ho ngayong ginugulitan natin itong mahal na araw at inaantabayanan natin o inaasahan natin yung pag-uwi ng mas marami nating kababayan sa iba't ibang lalawigan dito ho sa ating rehiyon, Central Luzon. Kabalen, pumalo ho sa 37 degrees Celsius ang heat index kahapon, araw ho ng Huwebes, March 26. Alamin ho natin kung ano naman yung magiging taya ng ating panahon ngayong araw ho ng Biyernes. At narito po ang official update o yung weather update mula po sa ating Weather Bureau Pag-asa. Narito si Kuya Aldscar Aurelio para ho magbigay detalye kaugnay nga nitong latest Magandang umaga. Ngayon ay araw ng Biyernes, March 27, 2026. Sa lukuyan, wala po tayo na mamataan o binabantayang LPA o bagyo sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Patuloy pa rin ang epekto ng easterlies sa ating bansa. Kaya itong easterlies ay inaasahang makakapekto sa ating bansa sa susunod na 5 araw. Dahil sa easterlies, asahan pa rin natin na mainit at malinsangan na panahon, hindi lamang dito sa Luzon, ganoon din sa Visayas at sa Mindanao. Asahan din ang mga isolated na mga pag-ulan dulot ng thunderstorm, lalong-lalo na sa bandang Visayas at Mindanao. Dito sa Metro Manila, dahil sa mainit at malinsangan na panahon, mataas ang temperaturang inaasahan po natin na aabot ng 33 degrees Celsius. Mas mataas ang temperaturang inaasahan sa Tuguegarao, aabot ng 34 degrees Celsius. Dako tayo sa bandang Visayas at sa Mindanao. Sa Iloilo, Cebu at Tacloban, naasahan po natin ang pinakamataas ng temperatura ay 32 degrees Celsius. Mas mataas naman ang temperatura sa Mindanao, tulad sa Zamboanga at sa Davao City. Yung makikita, aabot ng 33 degrees Celsius. Kahapon, ang ating heat index ay umabot ng 37 to 38 degrees Celsius dito sa Metro Manila. At sa ating mga binabantayang mga lugar sa bansa, mataas na heat index na umabot ng 42 degrees Celsius. Ito doon sa San Jose, Occidental, Mindoro. Sumunod ay 40 degrees Celsius. Ito sa Aiso, Etiaga, Isabela, Coron, Palawan at Borongan, Eastern Samar. Ngayong araw, ang inaasahan nating pinakamataas heat index aabot ng 42 degrees Celsius doon sa San Jose, Occidental, Mindoro. Dito sa Metro Manila, inaasahan ang ating heat index ay 37 to 38 degrees Celsius. Wala po tayong inaasang matataas ng alon sa ating mga karagatan, kaya ligtas o safe naman po kulaot ang ating mga kabayan sa buong kapuluan. Ang araw sisiga sa ganap na 5:56 ng umaga. Ang araw na lulubog sa ganap na 6:08 ng hapon. Yan po ang ating weather update sa araw ng Biyernes. Mula sa Pag-asa, ako po si Aldsar D. Aurelio. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalitang makialang magtuto at magdesisyon.
Tama matudesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, sa mga nakikibalita naman sa heat index na mararanasan dito ho sa atin sa Pampanga, batay na rin sa monitoring ng ating Weather Bureau Pag-asa dyan ho sa kanilang istasyon sa Clark. Abay, posibleng pumalo ng 37 degrees Celsius ngayon hong araw ng Biyernes. Mas mainit dyan ho sa iba't ibang mga lugar pa sa Central Luzon gaya ng Bulacan, Olongapo City at Nueva Ecija na posibleng umabot ho ng 38 degrees. Dito naman sa Tarlac at Zambales at Aurora, 36 sa Zambales, 37 ho. Dito naman sa Tarlac City. Ay ngayon hong mahal na araw, I'm sure maraming mga maglalabasan. Marami sa ating mga kababayan ang lalabas ng bahay, gagawin yung mga debosyon, may bisita iglesia, merong mga a-attend ng mga prosesyon. Nandyan yung Station of the Cross, nandyan yung of course, alam natin dito ho sa Pampanga yung mga nagpipinitensya. Kaya sa lahat ho ng mga namamanata, paki-consider itong mainit na panahon, siguraduhin po magbaon ng sapat na tubig at panangga sa mainit na sikat ng araw upang maiwasan ho yung masamang epekto nitong mainit na panahon. Kabalen, marami hong nakikibalita sa atin. I'm sure marami nagtatanong, kumusta yung paghahanda po nitong, dito sa Angeles City, yung mga naghahanap po ng mga mapupuntahan. Alam natin na tuwing Biyernes Santo o tuwing mahal na araw, kilala ho itong lugar, itong LNW, kung tawagin, Lourdes Northwest, itong Siete Palabras. At para pag-usapan natin kumusta yung preparasyon at ano ho yung mga dapat antabayanan, abangan, aasahan dito ho sa edisyon ng Siete Palabras ngayong 2026. Makakasama ho natin sa ating programa, wala pong iba ang nag-iisa, Direk Jason Pabalan, upang bigyan ho tayo ng update dito sa ating topic ngayon, itong Siete Palabras. Isang magandang umaga, Maya Payabak, Direk Jason. Maraming salamat sa pagbibigay oras dito sa ating programa. Maya Payabak po, Sir Justin, and sa lahat po ng nanonood, magandang umaga po. Opo. Sir, excited na kami. Alam natin, itong Siete Palabras, dating 10 years ago pa, nagsisimula pa lang ako dito sa industriya, nako-cover ko na, napupuntahan ko na. Kumusta yung preparasyon ho ninyo ngayong papalapit na yung inyong pagtatanghal? Well, so far, okay naman na. Nandun na kami sa parang kumbaga sa finishing touches na lang. May konting blockings na lang on stage. Kasi ang ginawa kasi namin this year, although last year, umpisa na, starting Wednesday, meron na siyang Parade of Stars. So may parada na. Tapos on a Monday, Thursday, ito yung Last Supper, and then of course the crucifixion is on Good Friday. So medyo lang ngayon, medyo challenging lang kasi yung Kristo natin, artista siya talaga from GMA7 eh. So hindi siya Kapampangan. So tinuturan ko pa siya how to speak Kapampangan kasi yung Siete Palabras is in Kapampangan. Nabanggit mo, Direk, yung gaganap nating Kristo ay isang artista. Si Yasser, kumusta yung paano tayo nag-arrive dito sa selection ng sa casting dito sa ating ayan. Hello, Direk, dinig mo ko? Justin, hindi ko po yata marinig. Sorry. Ayan, Eren, Direk, naririnig mo ko? Yan po, yan. Ayan, opo. Yan. Direk, nabanggit mo nga na yung ating gaganap na Jesus ay si Yasser. Paano ko yung naging proseso ng casting ng Siete Palabras? Okay, the usual po, may audition. Tapos yung audition, nakausap ko si
si Kong Pwede Lapus. Okay. Sabi niya, tapos actually nagsushoot yata sila noon with Yes Sir. So sabi Oo. niya, may kamukha ni Jesus dito. Sabi nga ganun. Baka pwede mo siyang i-consider as Jesus. So sabi ko, the problem is yung ano is in Kapampangan. So Oo. willing naman daw siyang matutong Kapampangan. So nung pumasa siya sa audition, every now and then, kahit online, nagre-rehearse kami in Kapampangan. Tapos pumupunta siya rito once a week to rehearse with the other artists. So Oo. yun. So starting sa Monday, andito na siya until Friday. So ano yan, diretsong rehearsal na rin siya tsaka hanggang show na. Oo. Direk, ano yung mga sa tingin mo meron yung 7 palabras ng LNW na kung bakit natatangi siya kasi ang dami rin mga sinakulo, 'di ba, sa iba't ibang lugar, pero itong Yes. 7 palabras kinilala nga in fact na-nominate pa sa ibang o nanalo pa diyan naging final sa ibang bansa ano yung mga meron dito na pwedeng expect din para dun sa mga kababayan nating hindi pa pamilyar, hindi pa nakapunta, nakanood ng 7 palabras natin sa LNW? Oh, yung LNW kasi for the last actually 100 years na nilang ginagawa to, no? Ini-improve lang nila every year. Tapos meron ngang kaming nakitang picture, 1928 yung picture eh. So, kung tatanungin mo yung mga tao doon, parang yung mga matatanda, parang ano nila, parang tradition na nila at panata na nila. And the position nila, yung kunyari, Hudyo siya, pinapamana nila sa mga anak nila until now. So yung mga actors ngayon, yung mga tatay nila, yung mga lolo nila, sila yung Hudyo nung unang panahon. So kaya ganun kumbaga sa ugat, napakalalim na. And then makikita mo rin yung passion nila. Parang kung sa atin minsan excited tayo during Christmas, 'di ba? Dito excited sila during Holy Week. Yun ang pinaghahanda nila. So yung mga kamag-anak nila na nasa abroad, umuwi sila every Holy Week. Instead of, Oo. usually tayo, Christmas no? Magkaka-reunion. Sila Oo. dito sa Barangay LNW, every Holy Week, dun napaka-festive ng atmosphere. Napaka-set talaga. At saka hindi lang siya one day. Starting Monday hanggang Friday talagang kung makakapasyal ka rito, makikita mo para siyang fiesta. Oo. No? So ganun yung ano nila, ganun yung tingin nila. Actually, it's more of a celebration, no? Yung kanilang panata. Oo. So tapos makikita mo rin very passionate yung mga Hudyo. Kaya lang nung 2011 when I first started to direct binigyan ko lang ng konting direction. Dinagyan Oo. ko lang ng Last Supper, dinagyan ko lang ng kwento talaga para lang ma-embody natin o ma-capture natin yung talagang message na gusto nating i-convey sa mga audience. Direct nabanggit mo ito yung pinaghahandaan talaga nila at Monday pa lang. Sir, no audio yata, sir. Audio, sir. Ayan, sir. Yan. Okay, yan. Yan. Oo. Direct nabanggit mo Monday pa lamang o yung buong linggo talagang abalang-abala yung ating mga kababayan. Gusto kong malaman, kumusta? Paano yung mga props? Paano ginagawa? Involved ba yung community? Kasi ang dami, ang gaganda ng mga props, ang gaganda pati yung stage. Meron pang bundok, may burol. Paano yung preparasyon? Tell us something about this. Yes. Actually, involved ang buong community, no? From the props, sila yung gumagawa at binibigyan ko lang ng instructions. Even the costumes, sila yung mga nananahi. Mga taga LNW lahat yan. Tapos yung the Golgotha, tinatambakan nila yan, inaayos. And then, pati yung mga decoration. So, it's a community, siya talaga, parang activity na wherein everyone ay nagkasama-sama at nagtutulungan. So, Monday pa lang talaga, meron na kasi during Monday, meron naman film showings para sa mga bata, sa mga yung mga natin, mga usual na pinapanood natin. Pero sa basketball court naman yon sa Arevalo Court. So from Monday yon hanggang Tuesday, then Wednesday na nga yung parade. So dire-diretso na yon. Ayan, tinitignan ko yung mga poster eto at natutuwa nga ako habang binabanggit mo. Naiisip ko, naalala ko may mga estudyante rin ako na miyembro ng organisasyon. Si Harvey Santiago pala kabilang din sa cast. Si VJ Taclia, kabilang din sa cast. At syempre, Yes.
alam natin, aktibo Sir Direk, ito ring pamunuan ng barangay, ano, ang ating kaibigan, Kapitan Nick Soriano. Yeah, yes, very, very masipag. Opo, kumusta yung suporta ng LGU? Kumusta yung pakikipagtulungan and nabanggit mo yung community, of course, very active. Kumusta naman Yes. yung suporta sa LGU, from LGU? Maganda po, no? Ang maganda dito yung kanilang support kasi naniniwala kasi sila dun sa advocacy or palabas natin. Kaya maganda yung yung tulungan, especially si Kapnik naman. Magaling din siyang leader kasi nga na niya lahat yung mga may konting problem kunwari sa ganito. So, mabilis na ayos. Kaya nga walang magiging problema sa open tulungan at komunikasyon eh. Kaya ang ganda-ganda ng samahan doon. Direk, ano yung bago ngayon compared sa mga previous edition nitong aside from of course we have Yasser as our Kristo, no? Gaganap na Kristo. Maliban doon, ano yung mga mas pinaganda pa, mas binago na pwedeng asahan ng Yes. ating mga deboto at manonood? Yes, every year we see to it na may mga bagong eksena, may tinatanggal akong eksena, may pinapasok akong bago, especially dun sa mga first part. Kasi ang hindi mo mababago diyan, siyempre yung the storyline talaga eh. So, dinadagdagan ko ng mga iba-ibang from the Bible also. Like this year, dinagdag ko yung temptation of the devil kay Jesus dun sa mountain. Okay. Tapos dinagdagan ko rin ng mga dance drama, yung mga the Possessed Magdalene, yung ganon. So may mga bago silang makikita. Then also we infuse some modern like we do meron siyang spoken poetry na, ganon, may mga nilalagay tayong ganon. And although we respect the tradition, we also embrace the innovation para lang maka-reach tayo especially sa Gen Z. Napakaganda nun. Napakaganda nun, Direk. Oh. Nagbe-break din kasi ako ng fourth wall, no? Para medyo siya interactive. So merong participation din yung audience, ganun. So may konting comedy, may konting drama. So may mga surprises pa. Hopefully makapanood kayo, Sir Jazz, para makita nyo rin. Yes. Oo, Direk, ako'y pupunta talaga dyan at manunood at yung aking i-cover din para mapakita natin sa mga kababayan Yes, natin. thank you. Oo, yung masayang actually so yung nabanggit mo kasi totoo naman festive talaga, no? Para ho sa mga alam natin yung Holy Week isang Yes. banal na panahon ng pagninilay-nilay para sa marami nating kababayan. Kasama na yun nandun na yun every time, lalo na yung mga artista, debosyon ito ramdam natin. But of course, ito rin yung panahon na nagkakasama yung pamilya. Alam ho natin sa Pilipinas, kahit anong okasyon yata, nahahanapan natin ng paraan para magkita-kita yung magkakaanak at syempre kahit papaano magkumustahan at yun naman talaga yung dahil reason din, di ba? Yung pagbabahagi ng pagmamahalan. Direk, ito matagal nyo nang ginagawa, yung mga artista matagal na rin. Ito paano ninyo na-maintain yung commitment ng mga miyembro? Paano yung commitment ng komunidad at yung pagtangkilik? Ano yung nakikita mong factor kung bakit hanggang ngayon nariyan pa rin ito? Well, let's start with the artist, no? Sabi ko nga, sina Harvey, kilala niyo sina Harvey, sina VJ, nag-start sila parang high school pa lang sila eh. Ngayon, may sarili-sarili na sila ng buhay. Pero every time na, sila pa yung tatawag, sir, malapit na Holy Week, audition ako for this role. So, makikita mo, it's more of a calling na. No? It's more of a, kasi, pwede naman silang, marami namang ibang pwede nilang gawin, but every time na sila yung tumatawag. Also, yung mga hujo nila, yung sabi ko nga kanina, is parang pinapamana. Parang sila yung may rights na ganito na ibibigay sa kabila. Tapos the community, ang maganda sa community, kakaiba siya na-mix din ako minsan. Parang tinatahi-tahi sila na parang, wala, sinong gagawa ng costume, sinong gagawa ng props, sino magaling sa ganito. As a director, di na ako na problema eh. Parang ang lahat nandito na parang binibigay na sa akin. Pero di ba, usually when you do a production, sino kayang gagawa ko ng magaling na props, sino kayang gagawa ko ng costume. So dito parang given na lahat eh.
Tapos ang dami pang o sir, sabi pag nabitin kayo sa gawa ng press, nandito lang ako, nakastambay ako. So everyone is helping, everyone is involved. Yun ang maganda. And then Yan nagmamanifest naman yun sa tao, kaya yung mga tao pupunta doon kasi nafe-feel nila yung aura, nafe-feel nila yung love and passion ng mga tao doon. Kaya Oo. damay-damay na kumbaga. Oo. Totoo yan. At nakita, nasaksihan din natin yan. Direk, para mas maunawaan nila Ganda, yung audience, binabanggit. Ayan, Direk, para mas maunawaan nila yung inyong binabanggit, imbitahan mo yung ating mga kababayan dito sa inyong pagtatanghal. Ito ba isang version, yung pagtatanghal, isang play lang ito on Friday mismo or meron pang ibang mga araw, ibang oras? Apa, it will start on Wednesday. It's Okay. parade po siya. Ito po kasi yung chance na makapagkwent. Parang meet and greet siya ng Wednesday eh. So magpaparade muna and after that, we can have photo op po sa mga artista. Magpagkwentuhan po yung mga artista. They will invite the audience. And then on Thursday po, mag-start na yan yung Last Supper, yung pagtatraidor ni Judas. Tapos Oo. po, bibitinin natin doon kasi ang content ay para siyang series, para siyang Oo, parang episode totoo 2 talaga. on Oo. Friday. Opo. Pagdating ng Friday, continuation ng Thursday. So, ang Oo. ganun dito yung crucifixion. So maganda, mapanood mo both para maintindihan mo talaga siya. So, Thursday and Friday, yun po yung talagang show. On Wednesday, Oo. parade lang po siya. Yung parada saan gagawin sa mga gustong makinood din? Saan sila pwedeng pumunta kung sakali? Saan yung ruta ng parada, Direk? Doon din po, doon sa, if you're familiar with the Pampang Public Market, yun sa may Opo. Angeles City Water District, doon po yung assembly eh. And then maglalakad po going to hanggang doon sa Arevalo Basketball Court. Paikot lang po yun eh, paikot siya. Oo. And then matatapos po sa stage doon sa harapan mismo ng Barangay Hall. May stage po doon. And doon na po lahat ng mga photo opportunity, doon na po lahat yun. Oo. And then pagdating ng Huwebes at Biyernes, yung location natin, yung Opo. Golgotha, yung tira yung burol doon, ano? The Thursday, the Monday, Thursday, the Last Supper, sa ano rin po siya, sa harapan po ng Barangay Hall ng Barangay LNW. Hall, okay. May malaking stage po doon, nandun po yung it's an open po yon, free admission po yon sa harapan ng Barangay Hall. So, parang first come, first serve na lang po doon sa mga seats. Oo. Although, may mga, lang kasi, may mga parang guest lang tayo from Manila. Na kasi, inaano natin to parang they also nominate this for best Lenten presentation yata. Parang ganun. Oo. Kasi, meron din kasi sa ibang lugar yata So, may mga award-giving bodies na nanonood din. Oo. So pati yung Biyernes direct ay of course first come first serve yung pwestuhan doon sa may Burol. Opo. Pero yung yung Friday kasi mag-start siya sa daan talaga doon sa may main highway. Lalakad Oo. siya hanggang Burol. So that's like 1 kilometer, more than 1 kilometer yata yung lalakaran ni Jesus doon. So, Okay, so sa doon daan pa yun, lang- sa daan talaga. Pwede nang manood doon, pwede nang Yes. nandun na yung mga kababayan natin. May cordon ba 'yon? Naglalagay ba Yes. kayo ng cordon? Actually, wala po pero the Hudyos playing their roles. Ang galing ng mga Hudyo natin. Ang galing. So, Tama. hindi talaga sila makakapasok. I mean, kung talagang napaka-intense, sabi nga nung isang kaibigan ko na nanood from Manila. Parang, sabi niya, natatakot talaga sila kasi talaga Oo, totoo sisigawan yun. sila. Talaga sisigawan sila, papalun sila sa paa. So, ganun. So, doon po yung 14 stations gaganapin. Doon sa street na yon while Jesus is carrying his cross going to Golgotha. So, doon na po yung station of the cross, yung 14 stations. Ayan. Direct napaisip lang ako. Etong mga props ninyo, ito ba nabanggit mo nga yung cross bibit-bitin dun sa 14 stations. Ito bang mga props taon-taon ginagawang bago? O yung cross, matagal na ba to? Meron bang ganong tradisyon na kailangan maitago natin to kasi ito yung cross na ginamit natin, matagal na, etc. Hindi. Yung pong cruise, it's always the same. Yung po yung parang talagang Okay. binubuhat nila. Opo. Gano'ng kabigat to, Direk?
Actually, nung binuhat ko, parang hindi ko kakayanin yung 1 kilometer buhatin. Ang bigat Sabi ko pala nga kay talaga. sinabi ko nga kay sir, Oo. nag-gym naman siya. Sabi niya, nag-gym nga siya, nagpe-prepare talaga siya. Oo. You know, napaka-bait din ng batang yan, napaka-humble, despite of no, busy talaga siya, pero talagang, daw niya, parang Oo. pangarap niyang magampanan yung role na yun. Kaya, very, uh, napaka, parang sabi niya, dream come true, sabi nga doon sa isang interview niya rin. Ay very nakakatuwa naman na merong kahit hindi mga Kapampangan na interesado dito sa ating kultura, interesadong malaman at bigyang buhay syempre makibahagi dito sa ating matagal nang ika nga tradisyon. Direct napansin ko lang ito sa on stage ito meron ba kayong mga practice pa? Ito nakikita natin mga rehearsals ng mga Rehearsal yan. kabilang din. Yung mga artista natin, saan galing pala? Maliban sa Uyat Artista, may mga galing bang on stage dito? Yes, actually, as much as possible, gusto kong ino-audition muna yung local talents nila, yung taga-barangay LNW talaga muna. Tapos Oo. nagdadagdag na lang ako, pag tapos na yung audition, tapos may mga kulang pang roles, doon dinadagdagan ko na lang. Like sina Harvey, yan pinapasok ko na sina Harvey. Kaya nga pag nag-audition sina Harvey, sabi ko, wait lang natin kung walang magaling na pilato, doon kita ipapasok. Kasi ang gusto ko sana kasi sa kanila yung tradition na yun eh. Parang gusto ko sila talaga. But kung wala talaga, then nag-inject tayo ng mga actors natin from Uyat Artista and on stage. Oo. Ayan, excited na kami, excited na ang lahat. Maraming salamat Direk Jason sa iyong oras. Maraming salamat sa pagbibigay panahon. Sir, baka meron ka na lang panghuling mensahe sa ating mga kababayan. Opo, Kapampangan, sana po manalbeta po para sabi mo pong magnilay-nilay sabi natin. Pero at the same time, ito po talagang buwita mong i-convey a message na ikakatamo nga pong Ginoong Kristo, tinubos na katangan po kakatamong kasalanan. Sana po sabay-sabay po natin panoorin ang the seven last words of Jesus Christ. Thursday, Friday. Wednesday, Thursday, and Friday. So 1 p.m. po yung Friday, 6:30 p.m. naman po yung Thursday. Ayan. Maraming salamat po Direk Jason sa iyong oras at kita-kits tayo sa Thursday and Friday. Good luck sa inyo pong pagtatanghal. Sure. Thank you so much. Ayan, maraming salamat po Direk Jason sa inyong oras at good luck ho sa inyong performance, sa inyong pagtatanghal. Manonood ako at mag-invite pa ako ng mga kaibigan para makita at Yes, po. masaksihan din yung ating magandang tradisyon. Maraming salamat, sir. Yes, po. Thank you always. Thank you po. Yan ho mga kabalen, si Direk Jason Pabalan at ang direktor po ng Siete Palabras dyan sa LNW Angeles City. Nabanggit nga niya, ayan, very exciting O dun sa mga nagtatanong gaano kabigat yung cruise. Nasabi ni Direk Jason, kung 1 kilometro mong bubuhatin, mahirap yan. Kaya naman itong siya, sir, ang ating gaganap na Kristo dyan sa Siete Palabras. Abay, nag-workout na daw. Ay maganda yan. At gaya nga ng nabanggit, napapakilala din natin yung ating tradisyon, yung ating kultura sa iba nating mga kababayan. Ayan. Muli good luck sa lahat ng mga magtatanghal at bahagi ng produksyon ng itong Siete Palabras dyan sa Lourdes Northwest, LNW Angeles City sa pangunguna ni Cap Nick Soriano. At syempre si Direk Jason Pabalan, palakpakan ho natin sila. At yung mga mamamayan ng Barangay LNW dahil ito hong tradisyon na ito, gaya ng nabanggit kanina ni Direk Jason, parang halos 100 taon na ay napapamana pa at nasusustain nating ng ating mga kababayan. Yan ho'y yaman ng ating kultura, yaman ho ng ating lalawigan. Kabalen, time check tayo, 10:57 na, magpapaalam na. Kuyang Justin Dizon, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. At mga kabalen, ayan, tuloy-tuloy lamang ang ating paghahatid ng balita. Sabi ni Noel Cleofe, good luck po sa Siete Palabras sa LNW, Angeles City. Ayan, see you sa Thursday and Friday. Okay, maraming salamat Noel sa iyong walang sawang pagtutok
At see you sa Thursday and Friday. Manood tayo nung 7 Palabras. Magpapaalam na ho si Kuyang Justin Dizon sa ngalan ho ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po ang News Stream. Maraming salamat po.